Siya yung tipo ng lalaki na sobra kung magmahal. Sabi nga nila, hindi na love yung nakikita nila dito, kundi obsessions. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang V. Third year college daw noon si V nung nakilala niya ang kanyang boyfriend na kaklase niya noon. Na palagi daw siyang nasasaktan physically, emotionally at mentally. Nakulong daw noon si V sa piling ng kanyang boyfriend na hindi niya alam kung paano makakalabas sa kanyang puder. Bantay sarado daw kasi siya dahil sobrang seloso at lahat na lang daw ay inaaway. As in, lahat na lang daw ng lalaki na lumapit, dumikit o tumingin man lang daw kay B. Minsan daw ay nag-away sila pa uwi galing ng eskwelahan at sinabi daw ng jowa niya na tatalon daw siya sa overpass pag iniwanan daw siya doon. Mayroon pa daw pangyayari na dinuduro siya sa harapan ng kanyang mga kaklase at binabalibagan ng armchair. At ang pinaka-worst daw sa lahat ay ang ginawang pandalaglag ng boyfriend niya sa kanya sa kanilang mga kaklase. Minsan daw kasi ay nagkagulo yung JC nila na magkakaklase at ang akala ni V sila yung pinatatamaan. Kaya ang ginawa niya ay nag-open daw siya ng hinanakit dito sa kanyang boyfriend. Meron naman daw talaga siyang nasabing hindi magaganda pero ang akala niya kakampihan siya ng boyfriend niya. Pero ang ginawa daw nito ay ini screenshot lahat ng pinag-usapan nila at isinend sa JC nilang magkakaklase. Sa boyfriend niya pa daw nang galing yung mga salitang ayan ba yung kaklase nyo, kita nyo napaka plastic. Sasabihin ko lahat ng gusto kong sabihin dito kahit mawalan pa ako ng girlfriend bukas. Kaya ang unang pumasok daw sa isip ni V ay tawagan ang mama ng boyfriend niya at doon niya ikinuwento lahat ng ginawa ng anak niya. Pero ang sabi lang daw po sa kanya niya, ay wag mo nang sabihin dyan sa inyo kasi baka kung ano pa yung gawin nila sa anak ko. Lasing na lasing na kasi ang kagabi kaya pagpasensyahan nyo na lang. Kaya imbis na kumalma daw itong si V ay lalo daw siya ng galaiti. Kaya't ang sinabi niya na lang daw ay wag na wag nyo na pong papupuntahin yung anak nyo dito dahil ipapablatter ko na yan. At sa sobrang kakapalan daw ng pagmumukha ng ex niya ay nakuha pa daw siyang i-text ng kamusta ka na miss na na para daw bang walang nangyaring hindi maganda. Sobrang payat na daw ni V sa sobrang stress dahil nandyan pa raw yung itchat ng mga kaklase niya na hindi daw siya titigilan ng kanyang ex hangga't wala daw siyang asawa. Ilang taon na kaming hiwalay pero hindi niya pa rin ako tinitigilan kaya sinusumpa ko siya kailanman na hindi ko siya mapapatawad dahil sa hirap at pasakit na ipinaranas niya sa akin sa loob ng dalawang taon na magkarelasyon kami. Bago ako ikasal noong nakaraang buwan ay naisip ko na handa na ba akong magpatawad pero hangga't naiisip ko siya at lahat ng ginawa niya sa akin noon ay hindi pa rin kaya ng puso ko na patawarin siya. Ngayon kasal na ako at anim na buwang buntis sa panganay namin. Napakaswerte ko dahil ibang iba ang ugali ng lalaking pinakasalang ko kaysa sa ex ko. Kaya't naniniwala talaga ako na bilog ang mundo dahil lahat ng paghihirap ko noon ay nandito ngayon yung asawa ko na idinetrato ako ng tama. Wala na po akong balita sa ex kong chongo. Nakablock na siya sa lahat ng mga social media accounts ko. Lahat ng mga kamag-anak at kaibigan niya ay hindi ko na rin kinakausa para less stress. Alam kong masasaya ako kapag natutunan ko siyang patawarin yung taong nagpahirap sa akin noon at nagbigay ng trauma. At sana makahanap din siya ng babalik baing makakatapat niya. Pwede po kayong mag kung sakaling babasahin niyo po ito para mapanood ko agad. Hanggang dito na lang Ate Charis. Kaya dahil diyan congratulations dahil nakalaya ka na sa poder niya. <laughs> dahil bukod sa nakakainis ay eh, nakakatakot talagang makisama sa mga taong obsessed. Kasi hindi natin alam kung ano yung mga kaya nilang gawin. Ang importante lang kasi sa kanila ay yung attention mo ay nasa kanila lang palagi. Wala na silang pakialam kung nasasaktan ka ba o hindi. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Stay Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan araw-araw. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano namin bukas. Bye-bye!